Mapagayam sa gudayan nga ti surat ni pagayam tayong Rafael. Dear Manong Nene. Mangmangig ko idin Manong Nemi nga nag-agapu kada tatang kininanang. Kasta matanda kiti madaldala po sa kan makasasarita ka tao. Ako nada noan niya iti imulam, isumet ti apitem. Noan niya ti paay mo ti tao, isumet iti subad na. Umis isimak, gusto. No ayatem ti padam nga tao, ayaten na kami. No paragsakem ti padam nga tao, paragsaken na kami. Ayat ken ayat, ragsak ken ragsak. Manong Nemi may sakla nga nanamo nga taxi driver iti siyudad mi. Diyak may yulot agadal. Naman pagkabaylang kumawad na tatang kininanang nga isakad ti panagbasak iti college. Ngayon tinaramid ko Manong Nemi nag-surusuruak nga nagmekaniko. Vocational course tinahalak Manong Nemi mekaniko. Iso nga di adan lisensyak kaya namukon nag-drive, amukon nag-mekaniko, may sakon Manong Nemi kadagitay padaldalapos nga taxi driver iti syudad. Mangmangig ko ba nga bagbagada, basta driver, sweet lover. Nga po ito dito'y Manong Nemi, saan ko ang paglastog, kas kadigiri mas basa kada do mga surat, naasadag dagiti babae. Tamalaksid, nga damit langak, nadunguak, no da kwartak, managpaalaak, no da kursonadak Manong Nemi, aramid ti amin na pamuspusan, tapno matagikwak. Kaduan na Manong Nemi, digiti estudyante, wen, no apikid di nga digiti estudyante nga babae Manong Nemi mahilig da. Dati nga tapat siguro tigapunan no apay nga manulaing di kiti virgin nga babae nga graduar iti college. Kabut high school pa ilaan kat adan experience na. Nangro din no adadan ti college. Awan ngamin panagamak da Manong Nemi. Tamo damot taganad. Ito na makipag-sex da. No sex no kondom. Parang GRO. Kain kastamoten. Nakas pagarigan ta, ora da kondom, no, adda mabukel iti tiyanda, di damat ta nagamak Manong Nemi nga paregreg, alis to lahing, dara pa lahing ko nada, nadelek lahing ko nada. Wala Manong Nemi sang ko paglastong, tasa na iyawid ko, ti babae dito'y balay, no awan, iti pag-check-in ko iti hotel. Ong tandag na tatang kininanan. Hindi na ito yung nararamid na may Rafael. Pagbalin ng matan ng motel dito, balay no dado mo. Tatang met, isupay data pagbahid ko ti hotel. O mat magdalagan nyo. O mat nagreklamo. Ay susapo ay. Kasanon no, adda masikugam. Tang, amog tararamida, kaso nga ti pagdanagan nyo. Parparak sa kagdagiri babae, saan ko idang pagsangsangitan. Makarma kang tulo ko. Ano ko mati karama dita? Loko maada pagsangsangit kada dus-dusa kabilik agiso, makarama akto. Ngayon parparag sakit mo tatang. Hindi kita da prinsipyo man. Sino malalaam ka na sigpetak mat nga amam. Mabalin nga talagang naikari pa kalakanyak tikas to tatang ko. Napya ko mamit na no amom ti diskartyam. Diskarte nga niya. Asa nagkanggat babae, saan ka de? Wantang, akit pilim ko mamit na. Siya na, mapilim pa yun, umasidag agad, kasalasigan, ano dumkat agad, so. Iyarig mo tamagin nga sigay, ano dumkat, oray no i-reject, alatan. Agad mabaling lagi na si Dain, tatang, anyagad din nga saan eh. Di kayat kong asawain, Rafael, no ag-chicks kamit lang. Panasim man na tadak partana. Lani tatang, isurudak nga mangwarta. Ayan tayo, saan ka ba't nga anawang ag-chicks? Imbes nga estudyante, wano di kita katulong dita, wano ani sinuman dita ti chicksem, ha?
Nga saan mo mat nga seryosoan. Tapi nga nagagsapol ka na kita balo nga baknang, pensyonada, hawayana. Uno anak ti baknang, tapno may kamang ka iti na baknang, bumaknang ka. Oh, saram tapanunot mo, Rafael, tapno di kag talined latang taxi driver loko. No maminsan manong name at akalindikan ni tatang sangkadi. Api ka nga saan? Ti makadakas, ti umasdig nga dakwartahan, di kita matbakla. O mati matruna. Ngayon talagang mahilig ak iti estudyante manong name. Iti University Belt, ti kang kanayon nga pangiparkingak iti taxi. Pindas pa iti taxi ka, talagang nadalos, talagang kanapindas ti andar na, mekaniko ak nga ron. Manong name, sakbay nga nagretiro ak, nga nang biktima kadigiti estudyante. Idumteng ni Rebecca iti biyag ko. Diyaga mo takasla, nagseryoso ak kang kuana. Napasaherok ni Rebecca. Intulog ko iti may isang dorm. Iti makadakas. Met pagplete na. Manong, pasensyakan. Uy, aganandar ti metro. Ading ko. Ngim, naragrig ko ti wallet ko. Style mo. Siyak ni Rebecca. Marigrigat ka ngamin, kat kakaasida, tatang ko nga mga ipatpatulog ti pagmatrikula. Kahit ko lang ti makapagturpos, iti college. So nga, pasari extra acto ka dito, nga, nagtrabaho. Nagsasawa ka dito, no? Sige, agtulag ta nga rod. Napilang maitulong ko ti pagpletem. Noan yaman nga oras nga umay kaalaan dito dorm mo. Kanoan nga oras nga umay kaalaan jis eskwela sa kaitulnog. Libre, mayat ka? Agpaiso? Huwain, bastas ka. Napintas ka. Gwapo ka mayat manong. Rafael dinagang ko. Uy, nagbagay una ti Rafael kan Rebecca. Diyan mo anong name no panang kantyaw, no panang parang tarayok, tikas diyan nga naramid ni Rebecca. Manipod mat idin, dahil tanti schedule ko, sakbay ti oras nga rumuari ti dorm, at dakon sa diyang agur-uray. Ilogan ko iti taksik, sa ko itulnog isuna, iti eskwela da. At nandigadigong daw mapangkupay orayan nga rumuari ti aldaw sa mag-lunch. At nandigadigong daw manong name, ngimbes nga itulnog isuna, iti dorm, ipaspasyar ko isuna. Hala, Rafael, kinapudno na nabayaga ko dito bagyo. Kasera, eskwela, kasera, mamanuak nagpasyar. Di pasyar ka. Kadagin na dumang na pintas ka, pasyar dito bagyo. Alaman. Kasla kamlan agayin ayatin manon name. Nagpicture kami, nagpasaklo, umarako. Ay narakop kami. Manong name, kasla sa anak kong taxi driver, kasla turista kami, manong. Ay nga nagtungpalan na, I love you, Rebecca. Sino? Akla ko man? Siya nga taxi driver lang. Si kansama natin mahilig iti estudyante. Agpeso na itangim, italakang seryoso. Sika lang pala ito nga baga kiti, talagang ayat. I love you. Manong name sagbay ti graduation ni Rebecca. Insagot na ti amin-amin na kanya. Kaslawan na niyaman na kanyak, manong name eksipot nga rod ta adun di babae. Nga nagpasag kanyak. Adon di kiti babae nga nak nang iparik na iti irot ti arakop ko. Adon di kiti babae manong name nga nakaraman kadagiti romansak, lailok. Kinaalikudag dagiti ramay kandakulap kong agdakiwas. Tapno lang masarakak iti pakatikelan ti maysa nga babae. Virgin nga natigakuhak ni Rebecca manong name. Virgin, nakadaldalos,
mamano dagiti masaraka kaskang kuha nga virgin manunin. What? Nairot dagiti na umarakop kang kuha na kasubalit dagiti ayat nga naibudi ka dagiti arakop ka naging. I love you, Rebecca. I love you too. I love you more, Rafael. Di mo kitsa nga virgin? Ito pa eh. Graduar kan. Virgin ka pa lang. Eh, dito nga dumagat. Sayang. Abay, yung karik ididibagik nga virgin at nag-graduar ti college. Yung sanmet. Sa nga bali ta sisak met laeng. Katsiksikan to laeng. Sabi ko nga, mauray ko pa nagkarim kanyak. Rebecca. Di ba? Imbagam kanya kasi siya akong tipag seryoso am. Saan mo ka di may kari? Apay nga saan ka makapag-desisyon? Biniglanak eh. Sa kabali. Amok man ti address mo. Umay konti isang petibagik. Numasikukan na. Uy, no. Hanggang siksikog. Agtumar ka nga sikod. Dadat kang kanayon ko yung magbaga kang naging babae nga tagikwag. Tsak pa kaya tibay galot. Ubingak pa eh. Oen manong name kahit idin ni Rebecca ng kariak kang kuhana. Ngayon tsak kamuno apay ngayon tsak nagkari. Seryoso ako nakitay nga kaslasaan manong name. E kasan nagseryoso kasan nung nagdala dumapay nga babae nga dumteng iti biyag ko nga sumangbay. Manong name imatendarak ti graduation na. And then, iti kapikatan na nagpakada kanya. Agawid akon, nalpasin di graduation ko. Pagawidam ka di, laon yun. Laon yun? Jerosario, bumabak lang. Sumangatak tumanin. O may ganito pa siya rin. O nasikat mo pa pumasya di lugar mi. Saan kanto malipatan, Rafael? And I love you. Bye. Ingat. Sabi ko matagkita tantumanin. Kaslaawan ng yaman na manunemi nalpasen ti paset ni Rebecca iti biyag ko. To yang pasada tuloy iti panagkalap ko kadagiti babay ngem kabot na bakasyon awan estudyante. Adama digiti agsaman nga mamano. Naging ka manunemi nga daing tulnog ko iti medyo adayo from Baguio City to Trinidad. Edi agsubli ako niti Baguio City, manunemi napasardengak. Edi adara ka parking nga kotse. Kas lahat na problema na. Insanod ko ti kotse, sa ako yung parada. Iti likodan ti kotse nga na, ada siguro bulok na. May sa napintas nga babae, manunemi ti bangkit kita, iti makina ti kotse. Ay, ada problema, Miss Beautiful? Awang problema. Natilongkan ko tada problema na. Sige, mabaling ko kitain. Amom ka din, may saka mekaniko, sala nga driver. Gwapo nga mekaniko. Gwapo nga driver. Naong kamay, Miss Beautiful. Kinitak man ng name medyo narugit. Nabayag mo siguro nga saan nga sa serbisan dito, kotsem. Nagapam nga di talahing. Napang ko lang pinasira tayong pasit tinegosyo minita. So you're a business woman. Business na pa kini mama?
Nga posible yun ito nga sakti mang manage. Nagpintas ka talaga. Eh ngayon, nabit lang ha. Kasapulan na pa nakadalos na ito eh. No, kayat mo, overhaulan ta. No, dalagit tools mo. Hanan basta mapaandar ko lakid di. Mayawid ko. Pagkitak to lang yung detalyer. Sige. Kinon ko nak manong nemi, numanang kitay, kisuna, katsak tikit kitahin na. Sang estudyante. Naggraduaren dito eh. Langan bak ng manong. Si kuntitsura na, tarwaten na, dikit alahas na. Ang dalosak, manong nemi. Meda, padasa mo nang started. Nagan mo? Siyak. Edit. Siya mo ni Rafael. Manong name nalipatak ng gas. Narugit ti imak ng jayak ti dakulap ko. Inawat naman. Sorry, narugit ti. Ori siyak narugit met. Agpatbadang narugit. Itirawar. Ngam na mabugwan. Agbali na ng dalos. Napintas ka, Edita. Pilyo ka. Kasta ka di nga aming taxi driver. Amet Sige, start mo. Mamali ng data. In-start naman ng name, one click. Nalaing kagayam. Susot inadal ko. Saan ka nag-college? Nagbasa ka lang vocational. Sak nag-taxi driver. Kumusta mo ti pamilya? Datatangin ni nanang, kakapsat ko, okay man. Ti asawam tiket ko sa word, apay lang ka din dad sa asawa na. Sika nga eh, kumusta mo ti ni mister? Ako pa asawa. Uy, kitam kadlangan niya. Nadadailan ka, may isa na pintas nga balasang, nadamit may isa nga gwapo nga taxi driver, nga muna ti mekaniko. Ano nga tanong? Mapasamak nga ta nga si kaken siyak nagkagasat. Uy, ang kang garapa-apas na. Di nakakayat na papagin ni mama. Sa bagay, masak lang ang taxi driver. Ambisyoso akmet. Imabalik nga di mamuan ti lugaryo. Ruwar na ti wallet naman, name dented ng calling card. Wow. Thank you, Edita. Ipintak, itimuging ko dito nga daw. Dito nga tanting pangrugyan, tirag sakit ibiyak ko. Nung asawak tikasken ka. Manong nemi kas diyan ti kinaalis to, dagiti di balikas ko, kinalaing tidilak. Nung apeng nga kasla scripted dagiti ibagbaga. Siguro, gabot ti kinaangaw ko, kinapalikero, kinaplayboy ko, kinaalis to nga. Kinaalis to nga, agbukel, mangbukel, ti istorya, uno, sarita ti puso. Dadakon nito ibalay, manong nemi, agsagsagawisiwa. Inala ko nito is calling card na, in-dial ko ti cellphone number na manong nemi. Sabali man na nabiktima lang isa. Tatang, imbaglagid din ta binalakadan na kini. Kaya niya. Yan tangi, kastoy matin ti kinlaki, asidag di babae ka niya, pilyak na giti at mabalin na. O kad nakasara ka ka din. Nabintas nga businesswoman. Taga Bagyo Mitlay. Bilang tatawagan. Lakit mayat mo tata, dapakairaman ang barok. No? May kamang kadibak na nga medyo maramanan mimat ka na gini kakabsat mo. Ininto ta si mawatmat ni nanang ako nan. Ay, no di danto tagip pagbalin na nga tagabo. Nito ko na yun na. Kadwan na kasta. Lalaki nga may kamang hitibak ng agbalin nga tagabo. Kastamat ti babae. Ti babae nga nakurapay nga may kamang tibak ng agbaling alila. Kasi ko mga tagabundak kumangay. May isa ka nga driver. Ang mga napagbalin na nakantulay nga family driver.
Nanang met, amangan no sa amon to nga makontrol. Ken na mamandaran mo no makontrol di asawa. Baka si kanto ti kontrolen na, anderen na ka. Nanang met, kadwa na ti kasta. Di kitibok lang nga babae, nga mga asawa iti nakurapay. Under the sayaan da. Tsak na tamat itulok. Kit na siya at no kasta. No talaga nga may kamang kakadakwada. Tinawagak man nung name ni Edith si Mungbat. Sino ito eh? Ni Rafael. Ti may isang taxi driver na nagbaling ng mekaniko. Nga nakulding mo ni ti puso. Amon, Rafael. Talagang nga nalaing ka nga sumao. Bolero ka. Anya man nga magkakagtawad ti kon ka. Kumusta? Kaya di madlang makadisturbo? Kadigdigos ko. Huh? Abay, magbagang kadigdigos mo. Loko ka nga talaga. Meaning, hanak nga madisturbo ka po ta nakadigos akon. Ada ako nito nagtikwartok. Uy, kadigdigos mo. Pag pinustahan ta, mo ba na isuot na di underwear mo la? Nakarob ka pa lang? Amon, diyan ka mo na makagura kung saan. Pastos ka eh. Sorry. Salsunod-sudik lang. Namuna ta, nakalalailo ta buses mo. Tapos lamay isa ka nga DJ. Mabalimat. Sombre ka kit radyo. Napinas ka no buses ko eh. Nalailo nga ron. Kasla mga approach di barokong playboy ka ala. Well, ano gotek? Nasidag di babae kaniyak. Ngem, ingkarik iti bagik, itatanama mo kan, stick na, agpatingga akon kan ka. Parang nga karera ko ma, kabayat ng nagtartarayak, okay lang, aging gana, nasarakan kan, nandyan na ang finish line. Awan ton sa baling ayetek, awan ton sa baling arakopek, awan ton sa baling agkak. No sala kasi ka. Siksikan tulay nga edit. Mas dawak. Ano pa kas dawang? Itaak pa lang na in love. Kanyak? Obvious ba? Agyaman ang nakasta. Morisyak. Adon na gini babae ti biyag ko. Tinapalabas ng jak pa na in love. Sika pa'y lang edita. Pula ka nga talaga. Ano na kita lalaki ang ganaram kanyak. Nagugwapo da, babaknang da, professional da. Ada pa'y kayat da papangin ni mama, nga balin nga asawa. Pipilitan da, nga isot pa kay asawa. Emcha kayat, gabatawan ti marik na ngayat. Dito ta, napirjanak. Ada taxi driver nga gwapo, nga nang tulong kanya. Isukatin ti na kay labak. Nga amok nga palikero, playboy, saan nga seryoso. Sana ka seryoso hindi. Ngam seryoso kitan. Ikarik. Orenton bigat malayang kasara ka di kadaklan simbahan. Nagling ka talagang sumarsarita. Rafael, yung dati mo gusto ak. Mapaprusam ti pusok. Saan ko alipakin? Ngayon ti mapanunutek. Nakasaganak nga ta, nga mangilaban ti panagayat ko. Gabutamok, ako muntra dagi ti parents kan kakapsat ko. Kumuntra dalakit di. No mamwanda, nga may isa lang nga taxi driver, undergraduate, iti ayatek, kanagbalin nga manugang da. Palang pelikula, kasla teleserye, kasla drama iti radyo, di ba? The Rich and the Poor, Pino ken sabot, Langit ken daga. Ngayon, saan ka ba't uning nga baknang? Medyo ado lang sa rin kwami. Ado dagi papaopaan mi nga balay dito Baguio.
At sa nga tinegosyo mi. Talo ka mga kapsat na pagbibingayan mi dayta. Ado. Hello? Are you still there, Rafael? Loko ka, tinurugan na kon. Asa nung nakaturo ka kat ni? Nakatakdera. Siya nakaida ka la. Na maganti buhok ko. Kahit kundi maturog. O may kakaitain. Itamad lang. Amo magsasao ka tiya. Naka-imposible sa. Imposible eh. Umayag kita. Magribiak lang. Sa ko may pasyarin. Saan da ka apastriken? Distrikto na giti parents ko. Basta umayag. Padanan na. Alis tumot lang manong name nagrubwatak. Yaw awit ko matitaksi nga ipaspasadak. Tanong kastang entrega akon manong name ti boundary alakpit lang ti taksi. Adama di gondawang nga pasadak itirabi. Mesa manong name napintas nga balay nga da iti bakras ti bantay. Namin ano nga si mang atak manong name ti balay da edita. Nagdurbelak manong name. Naloktan, ti basit ari daw ti gate. Apay ka di... Kuha na. Umay ka pasyar ni Edita. Ito man pa nga damang pasyar kang kuha na ti kasto nga oras. Apay anang oras ka pasyarin da. Umay na ti daw. Yung pakamong ka din umay ka. Amo na. Ay mabit lang nga rin at itawag ko. No talaga kahit napastrikan na ka. Mawag ka talaga manong. Sige, sumrikan. Rafael talaga mo. Uwan na. Sinabat nak manong name ni Edita. Tigagar na siguro manong name nalipatan na nga nakarawatan ni tinarasay. Wow. Agminar manong name babaeng tiranyak ti silaw. Kabayatan nga magmag na sumabat kanyak. Nagpintlas ti pamagina. Narasay ti arawatan na. Kat sila ang aging babangan dirwer na tandamang. Mauna ti lapsat na ito nga babae na kung tinakam ko. Awang ka no pa'y boyfriend na. Awang pa'y padas na. Ito lang nga mainlove kan. Ito lang nga mainlove kat siyak pa'y ng taxi driver. Gabat na makita tigagar na makakita kanyak manong name, jak na pupuutan. Galad ko siguro no ada sumabat kanyak at arakupek. Rafael, pahinarakop na. Diba? Sumabat ka. Kasalamay sa akong asawam, kat sangpatan kang asawa, sumabat ka. Diba ginarakop ta? Iba na kung baka makita ka na papakin ni mama. Nagkaalisto ka nga talaga. Amo ka di ka mag-entertain sa kanya. Di ka sa oras therapy. Si kalat lumay pumasyar ka niya. Di siya tinaisang sa ngayon. Di nakadipas na ganito unig. Dito'y latan hardin. Adamat siya dito'y itisuin. Nagsinsinan mi manong name dito kao ti swing. Nagsiswing kami. Kabayatan kami nagsasalita. Nga nakapukus manong name ti imatang ko tanda iti barokong na. Di na katamalagip na talaga. Nakabato palat na rasay. Nagsarding ti swing manong name imakarak iti ayan na. Sa ako'y narakop. Rafael, nakalalisto ka kan talaga? Di pa nangarakop ko manong name insalaksak ko ti dakulap ko iti mais ti barokong na. Rafael, agor ka. Nasa ka ti derohatek? Idam, excited ka unay nga may simabat kanyak. Di mo pa inasukatan derohatan. My God, nakababainak.
Nakamababati pa nagkita kiti bagi. Bakit? Apa ka storya? Disente ka mabae. Nakaw, no makita na ba makini papada ito yalang ken arara ko penak no kay God. Baka nairang na talaga nga busy na papakin mamang mo. Dagiti kabsat mo ngay. Dagiti duwa lang kabsat ko tenda. Nira na habang nagbakasyon da. Siyak langin tayo nasawa na. Siyak di burdek. Kaya Edmond, nag-asawa ta. Rafael, saan na kakayat na kiti parents ko? Laksitan taglakid din ilaban ko at panakayat ko. Di awit ka sa balay. O anti matawid ko. Adawat adal mo, di sumber ka trabaho. O no, magpataod na tipuunan, tagnegosyo ka. Plan-plan mo na yan. Di ba nag-asawa ta? Kabuti patpatig ka na yawan ay. Tita. Kinunakit damok pa ilayang manunemi nga amalan di kiti kaslakang kanahin nga mawaw nga bibig na. Agmaramarabasa itay pa ilayang manong agmaramarabasa di kiti bibig na. Nakalamlamuyot nga nakapinpintas nga nanamin di kiti bibig na manunemi. Askin nga nakalaplapsat tsambaag jackpot da ito yan ko na. Nagpatingga akong kang kuhanay sardin kundi kinaplayboy ko. Numaasawag da ito isukit isunsulaingin. Manong nemi saan na kami nga naduktalan na ginaganak kang kuhanagit ko na na. Orahin nak. Papay, dinakpastrikan si silid mo? Orahin nak. Basta orahin nak, rumor kalatan. Orahin nak latan yung taksi mo. Nagtungpalak mo't manong nemi. Idi rumuar. Intulog ti bakit nang pastrik kanya kita eh. Ay ma'am, ingat. Nusarot-sudan tak napapakin ni mama. Ibagam nga tak ti silid ko, ha? Kasano nunlok na ti silid mo? Basta. Alakit pa pala nyo ngamin, ma'am. Naglugan manong nemi ti abay ko. Pinatry ko mati ni taksi. Papananda. Wala isa din paging panamon kanyak. Sumurot aking ka, Rafael. Gabot a class, ti kaduwak manong nemi, iti mat class ang restaurant, iti hotel, iti nangiya, panak, kenkuana. Iti pagbayad mo, tawang nga din, tugot ko ako, sana nga i-date dito, i-check in dito. Amok po nga si katagbayad. Naloko ka nga talaga, Rafael. Let's go. Manong nemi, no talaga nga ti puso tagmandar, tagunadan uray anyat na paspasamak. May pamuspusam. Iti unang ti kwarto manong nemi ti may sang 3-star hotel dito Baguio. Dito ay manong nemi nga inted, nga insagot ni Edita ti amin namin niya. Kaslasana ka mauma manong nemi ang mamatmat ti bakabuklan. Kaslasana ka mabanog manong nemi nga manglailo mang romansa kang kuwano. Sakbulos agalumi manong nemi nakadaldalos, nakalinlinis, nakakot. Nangaro na lang arodan manong nemi nga gusto na yun yung panagpakpakawan ni Edita Dak, andan di kiti bibig ko iti nagbaitan di kiti lupong. Aramidek mati amin nga laing ko manong nemi tap nagkastakit santo amalipatan ni Edita. Manong nemi dito'y ko na paneknekan nga talaga nga Virgin Sona. Anariknak di kiti irot, ti arakop na, naimuli pa iti medyo at idog nga kuhuna manong nemi ti bukod ko. Idi itured na ti sayem nga papagapaman, idi maburakan ti salsalamat metan na kristal. Inaulit-ulit manong nemi. Kasakam na sumangat, sumalog, kadigiti na nga to apaset ti Baguio City. Nagasalasami ka, saan kami ang mabanog? Kang kanayon kami manong nemi mabang-aran no hasta makadanon kami. Iti alimpatok ni Ragsak. Iba ka talaga, Edita. Ikumperanak ka rin babae. Kaya ngay, saan ko libakin? Ado ka na? Ado. Yung sikat di pagpatinggak. Nakadanon akong keng ka. Nagsabat ang tidalan ta.
Isong ikarikan ka. Siksikan tulayan. Kasano na saan nakakayat di parents ko? Di ka nakasagana nga lumaban? Problema. Amo kamawatan na to. Sige. Kinandan to noon nantot mapasamak. Ngay di mitlang rabi manong naming intulnog ko. At dagayam nga gururay di kita naganak kang kuha naman nung name iti labestigate o nagtigate. Ngay diloktan naman nung name tigate at nabukod na nga tulbek. Ginuyod day suna. Animal ka ha? Ang ibabayin ka nga anak! Manong name biyang ko lang taganawa. Tak pungut-pungutan damatan. Saan ako mamakibihang agawid ako man manong name tak problema danday tang jak mo no apay. Simreka, sir, saan yung nga anak yun? Katsino ka? Ha? Si kaka-driver? Pakibiyangam tanak ko? Ti paserom? Apa, kinabod no nakit isot kinaduak. Boyfriend ko ni Rafael. Hanya! Anit na ko lang! Adadaman ng tipong tutilakay manong nemi. Numuna tanabakan. Ngaming karigatak manong nemi. Ngailakal ligit ima tilakay iti buok. Ni Edith. Medyo napigpigsakmat ng isuna manong nemi ta medyo lakay. Naariaan na ni Edith manong nemi ngam saan nga timbarang nga simrek. Da kami matan manong nemi itilakay taggab-gabo. Nadari mo ang may isang lalaki manong nemi may nakibiyang kat ni. Danog-danog ganak matan manong nemi kapsat gayam ni Edith. Kuya! Sa mga dangran ni Rafael! Kuya! Yan talaga medyo no dumanog, pamintlo, sumrek ti maisa, bumalasak manong awanti, naglaing aglisip, karatista. Ti amo ki din manong nemi kit papatayin dakon. Tawanin ti kaway ko. Intahik latan di bagik, idi matulid dak, jak matan makatakda. Nasibot ang layangan manong nemi ti panangarakop ni Edita ti kabsat na nga nangguykuyod nga nanganawa ken kuan. Manong nemi, adapuot ko, ngam kasladyak kabailan ti dokter, gabot ti sakit nga sinagabak. Langig ko di dialog manong nemi hindi kitiya, agama agkabsat, agina. Numanin tong pahinda manong nemi ni Edith. Nanggang ko manong nemi ti panangilaman ni Edith ti panagayat na kanya. Awan ti sa bali pa ingay inayat ko na salang si Sona, papa, mama, manong. May salang nga taxi driver! Nakaang-ang-ang ka! Apay, iso tayo kanipat patignak. Ore man pa'y basurero, kutsero. O nagpinpinot ni basura di talo, iso talaga't pakariknang di ayat. Apay ng pawil yun di puso. Kas nakita nyo, imay nakinsakit sa nga nagbuting na si Brek idi unag tinalad na nakasagana nga matay, may laban na lang di panagayat na kaniyak. No sa balik ko man nga lalaki, nagtartaray ko man. Binaybayan na kumalatan. Ay matpatig ko papa, mama. Itakla nga gayat, maminsan lang, jak to na gayat. Pilaing Rafael. Saan nga kapag timek pa yung manong nemi. Dagiti naganak, kandi kapsat. Ni Edith, siya kunti si marunong may na inarayat. Rafael, masaktan ka di onay. Ginagaranak ni manong mo. Yung nasagana ka matay. May labong ko lang panagayat ko kin ka. Edith, oh my God, bangunin ka, tulong kang amumangon. Oh my God. Tinulungan nak manong naming karigatak man tibing mangon. Laga nagsakit ti bakarang ko. Natukulosan ti paragpag ko. Nasabuling anding ng hospital ka. Nasakit na tukula paragpag ko ng sakit. Panang lusak-lusak kanyak ni manong mo.
May ka, iti taksim. Siya kung timang drive kang ka, itaray ka to ospital. Ay! Panyibanam kang kuan. Papa, napakaruan ni Manong Sona. Nga sa pula nang may kumpain sa ospital. Ipangkot sa ospital. Jojo, tulungam. Pa? Tulungam. Tulungam tayo ospital yun. Tagbalin to akayong mo. Ha? Papa? Ngayon ospitalin. Ang mga matayin. Manong nemi namang aran tiriknak itidedya ngayong baka tilakay. Agbalinto akayong mo. Kahit na nasawin manong nemi nalasatak ti amin. Nalasatan mi manong nemi. Kani edit ti amin. Yung bandak ti kasidgan ng ospital manong nemi tinamindak. Dagi ti doktor, ti manggagas katpud no. Ada natok ko lang bakarang paragpak ko manong nemi. Siyempre, inag-agasan da. Baka nagpahotak dito sa ospital, bantayan ka. Orasan latan pakamok na giti parents ko, kaya upset ko. Baka matisturbo lang tinegosyo, ti trabaho, kaya pakadaragan. Ada sa baliwang sukat kanya iti pisina. Urag makabulang ka dito sa ospital. Bantayan ka, Rafael. Agyaman na kayo dito. For what? Di pa nangilaban mo at panagayat mo kanyak? Akas ba't di pa nangilaban mo at panagayat mo kanyak? Nangigmod ko na ni Papa? Nangig ko. Agbalinto nga kayong mo kung nanagin ni Manong mga Jojo. Yung may daksinarong kara Manong Nemi tatang kandirikapsat ko ni Nanang. Kanya mamukadakwada ni Edith. Ison tatagbaling nga manugang iyo, tang, nang. Ay, talagang ison. Kaumot pa yung bagak indahin niya, mamuk ka na kayo nga manugang iyo. Ape ka tata, ado isang sangbat ng babae di balayo? Agad, ado idea. Ayun kunakas kuna na nga, itala nga, adayam amuna nga, agbalinto nga manugang mi. Kaya nga sawon nga talaga nga si Kandot balag-balinan nga manugang mi. Nung may karkari kami, bak nang kayo sa. Adala ba si tata, nanang, imamon ti pagtanagan nyo. Naggapo kami di ba sakbang yung mato kami. Sumamok tirigat, kan biyag tadat di ba. Kastaya, mamanukit di kita ngumato nga di daamon nga talyawon tinaggapuan da. Saan kami kasta tata, nana? Dati ba't ka nakurapay da papakin ni mama, king ka na nga, yung masansuda, babanti pa nagnegosyo da. Ay sunalaing ta hanga kayat dagiti nagadnakan ka. Kaslaing kas kindiya Rafaela nga taxi driver di kamang ka na kayo. Talagang santa kayat. Ngayon na pasamak. Di pa nangilaban mi. Kayat dan. Kaputa. Bigbigan dan ng manugang. Ti anak yun tata. Manong Nemi nagpahutak ti makalawas. Kapot talaga napakaruan ti paragpag ko. Usapol nga aglunit, tinatukol. Tapno di kasta kitagbaling nga normal at nasakit. Iti ramara ko Manong Nemi, imbas nga dito ibalay ti pangituludan kanyak ni Edith saan. Pangipanam kanyak. Si Jibalay. Kawan ti pagtanagam. Tas ito ko na dapakin ni mama. Tapos nagkastakit mapagsaritahan ka nun ti kalay sata. Ikabutan na mo da, ganda napasama ka na ta. Awang peti, ornong ko. Basit lang na dyan. Ano nga ornong? Nga gastusan ti pa nagkasarta. Apin ko mga sikat ang gastos. Siyak ti lalaki. Dami na gastos, napapakin ni mama. Tapos na mo ko nang inkrante mo't lang kasakari kiti kasara di kiti kahapsat ko. Diya kaya saan nga maitulot ka takwada. Ura mo di kiti
Gagayim nyo, kabagyan nyo, nga may saklang taxi driver. Saan mo nga panunutin data? Basta inawat da kanda pa kini mama, kani kapsat ko. Manong nemin pesak tinalaw sa panagyaman ko karagid naganak kini Edith. Narakop ko ti amana. Kasta matantina na. Nabrasak, ti kapsat na, dua kapsat ng lalaki manong nemi. Nilagayem, Edith manong nemi ti anak da nga babae. So kasla na sakit tinagim da, kakaiso na nga babae nga anak da, kat kasla na ang kanyak iti pagtungpalan na. Rafael, tata, sir, papa ko namon, takas na dumalatong pala. Papa, awatan da ka, nga may kamang, iti pamilya mi. Kinabudno na kit, nagkapo kami man iti papa. Yan, wambalin la ko ma. Kas kadigiti kan, asawa na giti kakabsat, ni Edita, at ako mabitlaeng, makunada, nakapaggraduarda, tatrabaho da. Sika lang di kastoy nga may kamang ka na kami. E mamok, kaya't mo't masenso. Oo, wen pa kahit ko masenso. Ano, kahit planom, nung kasawa kayo ton, ti anak mi, agtalanead kang taxi driver, mekaniko ka, muna ni Edith. Wen sir, di mangipastek ka, iti talyer, agnegosyo ka. Na kami ti makaamoy ti puunam. Yung bayadam tumidlang, bayadan yung tumidlang ang kasawan, o dan tumagbayad yo. Ken, gumabali mo ton nga italik, iti mapagtalakam ka, di talyer, pastek mo to. Kali ka gumuntag basa. Uwen papa. Sampay nga nalato ti amin, tap nagbaling kami la professional. Agamanak ka na kayo, papa. Man nakahawat kayo. Nakagasgasa na unay, may kamang ka na kayo. Kabuti patbatag na ka, ti anak mi. Ti pakaragsakan na pakaragsakan mi. Saan mi nga supyatan pa, kaputa na paliknakan mi nga talaga. Agamanak, papa, mama. Bayaw. Itaragsak ko manong na minaarangop ko ni Edith. I love you, Edith. Ano nga rin? Planuin yun, no, kaano? No, ti pa nakaisagana, ti amin-amin, na amin ti pakamo. No, to, ti reception, no, ti nga simbahan. Ay, plano kayo na lang. Pa, ma, plano mo nga lang kani Rafael. Pakamominto ka na kayo, nantun ka anong aldaw. Kan, nung mabalil ako makit next month then. Manong na iparit pa lang na parents na ngomyanak di balayda. No pasyarek, manong na kaya nagtulag kami. Ngayon, adaman di gundaway manong na kabayatan di panangilaklakad mi, nagskan nga ilakad mi, panagkuyukuyok mi, iawit kumat isuna dito balay. Pasensya ka di balay mi. Okay lang. Daak. Ay, bak na nga napintas nga manugang mi. Ala ko, musta ti panangisagsagana iti kalay sayo. Okay, tagananad kayo, kat delikado ka no, kati kasasad, kiti dandanin agkasar. Okay lang, awan pagtanagan nyo. Awan ti makalaped. Dila nga po Diyos ti mga laped kas pagarikan laing. Ngem, happy ko mga lapedan na. Kat no may dito balay manong nemi, isarag ko ba't silad ko. Pasensya kan, gusto lang ti silad ko. Ora ito na ornos met. At damat kamam. Kapag idanda, pagkabuanta, nga pangiduro, ay, Rafael ka. Ay, liwag kang ka. Ora siyak. Ay, liwag mat kang ka, Rafael. Yung saan na nasakit na bakrang mo? Inatok ko paragpag mo.
Hanin, dalig di doktor ko eh. Napanak pa nagpablon di bintar. Ha? Sikaw, amamong nira mo na yung mga blon. Naging gaman ng naming na danunan ng deding aldaw nga panagkalay sa amin. Kasala ka mamati manong nami. Kasar tibak na nga talaga. Kaslamay sa akon nga baknang manong nami. Amangi kasar tipada ka baknang. Napintas ti pa na kayo sa gana ti amin. Panakadekorar ti unek ti simbahan manong nami. Ti pa nakaangayan ti seremonya. Ti pa nagsaludsuden ti badi. Panangsongbat mi ti yes I do. Kagang gadim tengen manun nemi ti kapintasan nga paset ti kasar ti panang bisito kun iti bride nakapapawot manung nemi ti panangamal ko ka nagibibig basta onay matiray aw ken palakpak na iti reception manung nemi nakapinpintas nga dugha di Baguio City dapat sa bali nga naangin ka programa dito ay manung nemi sila sa anak pa lang mamati. Ni Rafael nga may isang taxi driver, mekaniko, nakaasawa ti Kas, kaniya Edita, na kamang, sa bagay ko na naman nung nami nagkapudamat lang iti baba. Kaya dapat natulungan ti Kas kanyak, nga umato sumagpat iti balagi. Nagipag naedak kadakwa naman nung nami. Adamadlaw ko. Tagabundak sa akin ng peso eh. Rafael! Papa? Yan tangay, masagsagana pa lang di pa nagnegosyo. Sigaw malak, magaling pa lang ang driver, ang i-deliver ka na kiti may deliver. Nalayin ka nga driver, saan ka di? Wan papa, apik iti nga saan? Kahit no adamat din maperdi nga lugan manong nemi. Rafael! Naperdi ang lugan, ka terminan. E rin doon asawak manong name kat bismet iti negosyo, iti opisina. Sa kamtog kita iti rabi manong name dito kwarto na. Kumusta? Kabanugam. Kabanugam. Ori basit met lang ti dahil jalugan. Patarimahan na kanya. Kaya nang arot ka mekaniko ka. Ada. Ori daw brat. Managbaon man manong mga jujo. Ori ni papa. Rigatim ka di? Sama ta. Sama ka rigatim, no ba unanda ka? O no, no sa anak ka ta nga, nubak na ka na, ba unanda ka ta ni papa? Ano ka mo saman? No sa anak nga taxi driver lang, kada mekaniko, ba unanda ka ta ni papa, ni manong mo? Sana ta, siyempre no, hanggang nga kasi agad, baka ada ka tibisina. Sikat agiwan-wan, agibaon. Ngayon magkabuta sa angkamat nga naggraduar, kat sa angkamat nga executive, di sikat mabaon. Naggraduar ka ba yata, nagbaling ka ng executive, sikat doon tagbaon. Rigatin nga di sweetheart, nga baonan ta ka. Saan mo, ngayon na panunutik, babauna na ka. Panunot mo lang data. Alistom ka dito mangkita ti pwesto, ng gatangan tayo, para ti panangipasadak mo iti talyer. Ti pagmanik kuwam, tam nugas tagat adamat makuna nga negosyom, adamat tum makuna akwartam. Tapno jak kayat, tapno ti kastagat jak kayat, ti mababaon manong nemi, talaga yung karigata kon, tinangala ti pwesto, babayan lang, iti kwarta ti asawa, kwartami. Idadan pwesto nga na akong rinugya kong tinagnegosyo manong nemi dito imaten nga nagipasde ka kinayong kumabaling kong pag-umyanan maling nga makuna nga balay tapno saan na kong nga agawid di dakila balay tapno saan da kong nabaunan hindi mangrugin manong nemi di business ko ayo nakadadot umay manong nemi kapatamuda nga nalaingan dagiti padak nga taxi driver ditan umay da amin kanya ay Rafael ay pare Pundo ka ti kunadang at gayam kayo negosyo mo. Tanagarot ka na kamang kalibak nang. Pindas na tinegosyo mo. Nagado. Ano ti presyo tinulugan mo ya?
pasarag sardin, kababay nga ng turista eh. Kat ka. Sige, siya akong di mga sikaso. Tap na listo. Nangalak ti talong ka kaduwak, manon naming sinusuruwak ida, ta mekaniko da ngagpesong ni. Awan balis basit una di kita knowledge na. Naging ka manong namin sa napupuutan, nadaan ti duwapay nga sanga iti Baguio City. Kaya naman tayo, nagbalinak man ta na ang agibaon. Siyak ba di boss, sana nga siya akong tibaon nanda, no di ka siyak tiyagbaon. Ngayon, busy di kita kaaduwak, kadawan sa bali nga mga sikaso, di kita dumapay nga trabawak man. Adan di kita kundaway, ano dahag dito'y malpas ti trabaho sa pulik ti asawak. Tawagag, ayan mo, dak dito balay. Umay ka dito'y, balay tayo yun. Tsak mo ni comfortable no dak dita. Sa dagiti nagbadi ti angot, di kita langis. Sikan tumay dito'y, I miss you. No daki di balay da manong name pa daak. Ay, daka na siyat man dada ka. Makikita man dada nakaparking ngalaw ganita. Parabi. Masapon itong bigat na yay. Abay di ipanjitalyer. Awan di ma tulos ko dito. Dati tulos dita. Alayin kakitanin. Mailiwak ti asawak. Alayin kakit madamdaman to dita. Limat papa. Alan, harigat ko mga papa. Alan. Isot serbi ng harot ganda ka dito. Rigatem ka di Marok. Nabaunan ka. Kita nyo medyo oras na papa. O nang intun bigat nga masapol dyan lugan ng Barok. Kasan no madisgrasyo ni pilitan na nga ibiyahe. Sige papa. Madamdaman to nga ipeksan ti iliw mo. Kini edit. Si Kabit Barok. Di magbintasan naman nung name dan bukod ko akwarta. Account di bangko. Kadig na sa pulak. Nung manipalagip na papagin ni Mama Kanyak, manong name. Dadi na bulod yo nga puunan nyo. Isubli mong Barok. Damat sa bali nga pangipanan tayo. May inayon nga puunan. Sige papa, awan pagtanakan nyo. Kaya dadi ko namin kayo di agbasa ka, di kan samat agbasa. Ngayon tinultulungak, tigri kakapsat ko manong name. Nga baling mo o di graduar ko nak basta lagi na graduar di college sige doon pa kakapsat ko. Babayin titulong ko manong name medyo napalagda na pabintas ti family house mi. Dito mat pagimaniwanan da tatang kininanang. Sa mesa kaduwak ni tatang di may sanga-sanga manong name ta sinusuruwak isuna. Sanga ti negosyo. Idin ta busy mat ti asawak manong name iti negosyo ngayon pathawid di kiti parents. Nagbalawak idi. Tabayagan ng kasawa ta, di ba? Siya nga mapupuutan. Kapag na busy ka man. Akong kontrol ka? Kontrol nga niya. Api ka di ka man lang sikugan. Dahil tamat nga ron ti pakasdawak. Rafael Sweetheart. Kahit kumantan-timantan ti anak. Dat numanin sa lutsudan da papakin mamakanyak no kaanok niton ka no addan no ana busy ka siguro ngamin agpadpada nga busy agpadpada nga peso nga busy ngem tirabi kanaing tamen ana nga tanong intag honeymoon nalpasan ti kasar honeymoon jak mapanahon ti negosyo oras ka. Kahit kung di matanda anak, maspay ka niya, sweetheart. Sige, barbaring dudumteng ton. Yung karigata kang peso manong name ito nagbasa. When? Electronics Engineering manong name ito kurso. Estudyante agad ang maliklikan nga damat na estudyante babae manong naming umipos-ipos. Ay, gwapo, pogi. Dasawa ko noy. Damag ko kat si karedi taxi driver nga mahilig karikiti estudyante.
Idi dayta, itasangkan nga mahilig. Gwapo ka mo ubing ka matpain. Come on, Rafael. I'm sorry. At karik ti bagi ken karik iti asawak. Isulayan nga tinagpating ka ti asawak. Oray no samo nga mapututan. Apem mo. Inamok sakbeng nga masidag ken ka. Siyak ni Laila. Di ka di magargari kanya, Rafael. Saan nakasulisogan? Nalpasak digitan. Tapos na, wala na. Simple. Uy, nagluko ka ng babae, apay ganam day ta. Awanin ko na, no? Makikita nga dumakdakil, tapos suong mo. Salang isisuna manon nemi, no dikit adu, dikit imang sulsulisog kanya. Numanen, ibaga manon nemi kan na imbestiga rin nagtasawa. Hello, Mr. Student? Honey, sweetheart? Kasi naman digit estudyante nga babae, nga tutupam? Mr. Playboy? Kadagit estudyante? Sweetheart, Jack di ba kan ka aduda? Ngayon kasi ti karik ka. Saan kong doon karamihan? Sabi ko Rafael. Sabi ko tanuan sa karamihan dito? Kabay lang kay Sina. Gabuta deta unit ti hanga kayat digiti parents ko. Ti maliputan ak. Ti addag balin nga gulib nga may kamang kada kami. Saan kong to harapin na nanta? Promise. Ikarik. Manong name yaking nga nagraduarak meten, nakalpasan nga napagbasit nga nagraduar di kakabsat ko, nga dan trabaho da. Huwag manong name imado ti negosyo, tamalaksid, nga mekanyo ak, elektronis ak pa'y manong name, agasembulak kadagiti nasken nga ma-assemble, dahita naglako ak kadagiti bukod ko, nga assembled, nga appliances manong name. Piminta sa dimakkel ti negosyo. Negosyo mi. Tilayang kurang naman ang name. Anak. Nagpa-check up kami nagpadpada ti asawak manong name. Nagigtut. Kat kaslasaan nga awatan manong name. Ti asawak nga isukit ada diferensya na. Kasano ko mga ada diferensya? Kinakasalsalong ata. Sweetheart, awatan ti kinapod, no? Awan sa serbi. Kinagagad ko. Ano sa serbi na gitisa ni ko ata? Negosyo ta. Kwarta ta. Awan met, tibataklan ka ni kanta tinranya ka masabayan nga anak ta. Nakapinpintasak na nakasalsalon at may sakgayam nga inutil. Masamo ko na nga may sakang inutil. I'm sorry, Rafael. Okay lang, mawatan ka. Sandang mabalawan niya po Diyos ni sumanday to ted na ka. Nga pakabuklan ti biyak mo. Nawang ka din ti pamuspusan. Idaw-dawat na kinapod Diyos, tagmilagro. Tapos na makaalakamad lang. Kasano nga rin na talaga awan? Talagang sa ngawanin ka ba tani? Manot tawan ta? Mano nga tawanin nga tindan na ta? 10? Ano nga 10? Di mo ang kwenta?
16 years in. No kuman nagkasigot hindi nag-asawa ta, balasang kuman, ken baro kuman, ti anak ta. Muntawan hindi kiti ka anak kam. Nga anak di kiti kapsat mo. Nakapsutin na tatang kinanang mo. Ngayon maumpit na puta king ka nga inaunang anak da. Napapakini mama. Okay dapat latang. At dapat dagiti apo ko da ka kapsat ko im siya kawan. Sige. Awatan ta. Nasaan tangang kanak. Rafael, amangan mo ito iti pangisubliam ti kina-playboy mo ha? Ha? I'm warning you. Papatayin ka. Sweetheart naman. Nakamay ba agad at ang atawin ng sardeng kun. Wala na. Wala nga tatakder mo. Guwapo ka, malalaki ka, ubing ka pa'y. Ado pa lang tanong di-crush king kadita nga teenager. Saan na kanto nga martapan, sweetheart? Ore man nga teenager, ore man nga desi. Tilangam, kasla, 18 pa laeng. Bola ka. O, paya kastoy. Paya nga jak aga na. Kasla, wanin diragsak ko. Ano serbi ko mati kinatap. Ano serbi ko mati kinaprofessional ko, kinalaing ko tinegosyo. Ano serbi pa nagduruas na tinegosyo. Kastoy met, awan na nakta. Mga tapta, jak kayan. Anong artikayat mo? Kada kiti babae nga, nagdalan kang ka, awang nga tatiputot mo. Taapay no daputot ko, kayat mo? Sika kayat mo? Kayat nga tadji inang itid kanyak, kadata? Kanawan tiyan mo. Gabota, saan na ngayon palubos eh. Dagiti estudyante, muslimat ng estudyante. Dagiti estudyante, amod a kontrolen, di ta kahit tegsiko, kapot di ta kayat nga madadael, ti pa nagbasa da. Kastamit ti ko nakadakwada no ka. O, di kagsiksiko ka. O, pagdanaga, naglaglag ako, nagpasikukak kang ka, kung na dawat na ka. Sungawan. Sayang, naumula ko ma, hindi nakmapututan di. Nagsikog ako ma. Nakasikog ako ma. Sweetheart, saan ko mga dito pakadadaalan ti ragsakta? Agbiag ta ragsakta ora awan anak. Anak ka dilaing di makadit ragsak ka data. Oo, basta da ka. Daat. Agin narakop ta, agin nayat ta. Naragsak ta, di ba? Manong Nemi nagtultuloy, di ba nagtrabaho, tinegosyo. Dumurduras manong Nemi. Nolapsag sao, sarsarapag, negative blessings manong Nemi, kwarta. Di ba bindasan na manong Nemi, nalukay ti imaming agasawa ang tumulong, kada kita umayag patulong, umutang man, nakasla utang kalimutan, nakasapulan damit man. Nasihat kami, manon Nemi, kada kita empleyado mi. Dandani, yearly aging increase, danti bonus, gift. Nakasaysayang ng kano, nakasaysayat kami kano, nagasawa, ng sayang taon anak mi. Aging ka, manon Nemi. Ngayon maysa, ngaldaw, diya ka mo, nuwan niya ti mapang ko sinerbisan, tawan ti available, kada kitiya, pahulugan ming manong naming appliances. 5 ba sa kiti may sa nga universidad,
Estudyante man manong nemi di kita kakaiwara. Sama tayo nagiti taxi driver, waning taxi nga gulkuray ka nagiti pasahero. Edita, ada biglang nga lumasat manong nemi dandarik na dungpar. Utsus, baglagi din ta, naipreno, utsuso. Shit. Tinamo dinakit kita, hindi dalan na ito yung pagbalasyon na. Sorong ko manong nemi, dimsag di ko sa, hey! Ano mo mas masama ka? Sorry, sir. Dumalasat ka sa balik kitam? Kit among nga busy na ito ang kalsada? Sorry. Apa nga min? Abi ka sa talangam. Ada problema? Kasalasan ka pa yanangan. Sorry, sir. Sige. Okay lang. Bakit to yun? Nagnervous kan sapay lang. Hoy nga, Rod. Mabising ka? Aglulusyaw ka. Wanigatan ko, sir. Susapoy. May kami. Kinunak man nung name kat kaslaw ng yaman na nagkamaktiimak. Ima na kinibin ko. Napaniti ka asid kang mabaling na panganan. Palpasangan ni parking ko na lang ti kotsek. Nag-order ka. Nagkayat mo. Tudumat nung name mabisin. Samot ka estudyante. Samot ka na kayo uniforme. Anaga mo? Uy, ang kagsasawa nga naka-full food taro ngaywat mo. Anaga mo bisbisin ka. Veronica. Abi ang dakan to Baguio. Ang kamat ng estudyante, ang dakan sangot ti eskwela. Nagsabsabo lang ti pagtrabaho wak, sir. Nagapon. Diyan probinsya. May saka? Uwain. Lukukan. Imay ka di Bagyo nga awan ti pagtarusam. Awan ti masdop na. Sir kam nga trabaho. Wala tao mo? Karaduraduran ko ti high school. College na kumain nga akong pagbasa. Napintas ka. Ni Sir Met. Bola. Ang gwapo ka man, Sir. Rafael tinagan ko. Oh. Kasi talaga man nakangig tinagan ko ang Rafael. Rafael? When? Siguro the boyfriend mo agnagan ti Rafael ala. Sir? Nabsugan? Sa rekadak man ni trabaho, sir. Anat trabaho ang mabaling ko sa rekang katinegosyo. Sige. Ito may isang pwesto, kasapon sales lady. Sales lady? May suro lang kadaking ka. No kasunod pa nag-sales talk. Kaya ay nakatag adamat price tag di kiti tagila ko. Nalak mo kwenta, sir. Oren no may bagalang na di presyo. Mabalin ko ba't nga tuunan? Nari ka tagtutuon. Oren basit laganan siya. Okay lang. Nagtarusan. Oh, sir. Si Mang Petag lagi di kalman. Nagidam nga drabi. Hindi talang susuli. Nagloko ka, nagturod ka mo nga may dito nga pintas mo. Kaya bagmang nga rin siyak na nakasarak ka. Naasi na po Diyos kanyak. Tareta matikang kanayin kay karkararag. Nasapay ko nasihat nga tao. Ito tumulong kanyak.
Manong name inpan ko ang dagos iti may sagadig di nga di kiti paglakwak iti appliances electronics. Imyamamok manong name kini Manang Sabel nga assistant ko. Ay, ubing mat pa eh. Ubing pa eh, ang makatulong. Yamangan no, Rafael, baka no niya. Baka no, pinaramat lang ti sindikato ta. Baka madamdama. Maray tayo nga di na oras. Ma-hold up tayo nga di na oras. Ay, manang met, ano ka matpagdalagam? Saan kayo mat nga agduldulin ti kwarta dito eh. Dagos yun ni deposito ti bangko. No at mapakor tayo. Kada appliance nga nagingina. Saan nung takawan? Manang, ang kag sa panunod iti negatibo, nasa digtirik na karito yung ubing. Siya ang patanagan. Alakit, sabi ko pa. Kada kita stay in dito eh. Kanya ba si tipasto na di pagturugan na? Ang samat pa erwatan na. Rebecca? Sir? Anong arwatan nga daking ka? Sumano laing nga underwear ko kin dula nga pantalon. Vestida. Sige din. Manang, pag ngasip, ipatulad mo kong kwan at pagyanan na tapos nung digas na makainan na. Kani, danas ka ng haramidak. At the cellphone number mo, Rebecca? At the cellphone ko, sir, maundod na. Di number mo, tatawagan ka. Paludan ka to. Manong nemi, ti kunak idi kat dikli ka kunda kiti babae. Ti kunak idi manong nemi kat agpatingga akon kani edita. Ti kunak idi manong nemi kat saan akon ngag-interest ka dagiti teenager o nagtuturo. Tsak mawatan tirik na. Apay kabayatan nga, agmamanehoak ka sa saan nga may cut. Kasla na ipinta, ti pakabuklan ni Rebecca, iti muging. No agdigos diyay sa garwat, napintas. Langanan tayo gamit ng tulpet, hampay ng digos. Nagawid ag dito balay, manong nemi, kat nasang patakta asawa. Hey, Mr. Loverboy, nagkapuan. Nadana pa ko binisita. Nagbayag ka. Dinamag ko noon niya oras sa pimanaw ka. Di ba kadakas? Nabayag ko mga nakasubli ka. Ada di magasam. Dandanak nakadisgrasya. Di makadakas. Dayo na dyan ubing balasitang o balasang. Agsapsapol yung trabaho. Oy? Kat tinulungak. Impang ko niya ni Manang Soledad. Iti branch 7. Nagbaling nga, sales lady. Stay out. Ay, stay in. Napintas. Sabi ka sa utsutin mo napintas. Sweetheart, makikita ka na kita matam. Saan na ka malibak? Kastat lang hindi na in love ka kanya. At ka di man na naka-inlove? Abay, gusto tinangak na ma-inlove? Na-inlove ka kalit yung mabahay? Saan nga klibak ka niya? Kahit mo't mangalat, kasukot ko. Kahit mo't mangalat, other woman. Sweetheart, adayo dahil ti panunod ko. Ngayon na-inlove ka. Ayat ti may nga tao. Ayat ti pada ka tao. Inayat ko kapot at tinulungak. Dakas ng no ayat ti tao, pada nga tao kitulungak. Tinulungak. Nagbalingan na ka na siya at kengkuha na. Abi nga, ikam sa balik kay papanan. Adumat di dito ng tulungam ket, mister. Ngam sanga kasi tilangam. Di ba? Adumat di masasidig nga tultulungam. Adamat di voluntaryo nga tultulungam. Babae man no lalaki. Ngam sa balik tilangam.
Tell me the truth. Saan nga kulpat ka niya? Well, nakasidig na dagos direk na kengkwana. Yung tinakita sa nga. At the desire ko nga ag interes kengkwana iti bagina akas ti pa nag-interes ko keng kaini. Anong harap gamarik nam dahil ngayat? Ayat iti anak. Style mong bulok. Pagpambar mo lang datap na makalusot ka. Kailiw ko ti may isang anak. Kailiw ko ti anak. Takas ka di? No ibilang kong anak? Sino mo mindeta nga babae? Pasyarin na to. Tawagam. Di manang soleng. Ibagam nga baon na nita nga babae dito eh. Apay, sampai nga nakainan na. Baka din na mo tag-travel nga si Suna. E di alis tungit laing kahit. Ada mo dagiti lugan sa dyan nga driver, ada may driver, di isudat ng itulog king kuwana dito eh. Habi nga may interest ka, interesado ka. No anyat pag-interesa, masapo mo't nag-interesa king kuwana. Nandita amok. Baka na nagsubli ka ti playboy mo. Baka nagsubli ka ti dating nga kinagatil mo. Sana ka nagatil. Saan ka din kasla inyarig mo tibagim kasla sigay? Inistoryam kanyang katedi, di ba? Kasla sigay. No, sino man tudumket. Dahil ta, ori reject. Okay lang. Saan mo kumapay ng lagi din na palabas? Masapul din na palabas ang pag-ibasaran tagdamag ni Masagbayan. Tawagan ni Mang Suling. Ta ibaon na rin yung mababa dito eh. Ta kayat ko makita kan makasalita. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi nakadiko sa nga nakaarwat ni Rebecca. Nabimpitas pa din manong nemi. Naglasbang. Nakalaplapsat. E di ba sa sadag itayan mi agasama manong nemi tinalyaw nak ti asawak. Nakita na nga nakapukus ti matang ko kini Rebecca. Kinlagnak. Ush! Pikidag ka. Dagita matam, sa balit kita. Sa balit kay papanan, ti panang kitam kay kuana. Dakas ka di dagrukbab. Kas makitam nakapimbintas. Sir, ma'am, pinayamandak. Taga-ano ka? Rosario La Union. Rosario La Union? One, sir. Tugaw ka? Siya ti asawa ni Rafael. When ma'am nagpintas ka, nakasaysayaat kayo. Nakasasayat ni sir. Baglagi din ta, isot idan din nakadung para kanya. Isot ng tulong kanya. Ken Rafael pa itinagan na. Apay nung Rafael tinagan na? Ada kami sa pulik. Nga Rafael tinagan na. Uy, apay nga gluluwa ka. Malagip ko lang ni mama. Kagsangin na kasi. Anong problema? Talo pa lang mulay. Bulan sipod musay ni mama. Katanap koneksyon na ita. Ito sa lutsod ni ka. Malagip ko lang isang agsakit ak. Ay baga ni mama kanyak nga sa pulik tagnagan ti Rafael dito bagyo. Apit ti Rafael. Ano tanga ni mamang mo? Sinanudsod ko manong name dahil si Miplot
ti Rosario La Union ti panunod ko. Rebecca. Rebecca. Rebecca? Sweetheart, Rafael, ada nagbaling ang chicks mo nga, Rebecca? Iso tinuod sa agbekan ka. Naggraduar dito ay Baguio. Nagpindakada kami, hindi malpasan di graduation. Kuna na nga sumangat to. Tapno makita manin, makita nak manin. Ngam sanggon nga na oray. Kaya't mga sawen si ka, ti anak ni Rebecca? One, sir. Sino't amam? Rafael ka no tinagan na. Sweetheart. Rafael. Iso ti kakaiso na siguro ni Rebecca. Nga nangitulok, nga nagsikog. Kadakwata nga mapay. Anak mo ni Veronica. Sumudla kaya nga na isang sangayan ti mariknak ng kwala. Honey, maawat mo ka di so na. May kitingasan. Kinuna naman ang naming at isunti mo nang marakop ka ni Veronica. Ang kabayatan nga gid inarakop na kahit kukumamat nga rakupin. Ano timpatan ni mamang mo? Na-disgrasya. Ni papang mo, saan nga nagasasawa ni mama? Imuno na nga na tayo ni Lolo. Sakbay na tayo ni mama. Awarin ti kadok sa diyay. Nga karedi nga, sakbay nga pa nakadisgrasya na nagparik na siguro ka ni mama. Nga na din ti maudi ka pa naging narakop mi. Hindi ba nagpakada na? Ngayon baga na, nga do kahit kung umamon na sino ti amak. Pamayag na ni Bagyugan sa pulag tagnaga ni Rafael. Nadito na udi nga bilin na kaniya. Nakaredy mat lang aldaw na disgrasya. And then on arrival, iti sangpot na di ospital. Kung saan kong nga nagasarita pa hindi mama. Simublatak matan ni Marakop kanira pero ni Kama nung nemi. Nilibuyo ka, kita pa nagsangit. Adaladawan ni mamang mukin ka. Handa, sir, papa ko naman ak. Inoran na diladawan man nung nemi. Hindi diladawan na idinagturpos ni Bagyo. Iso ni mamang mo. Ni Rebecca. Anak. Imaglakid din na nagsabat ti dadan tanak. Kansang ka narigata ng sapol kaniya. Anak. Dutoy ka. Nagasagana. Ti asawak. Ti agbali may kaduwang inam. Nga mangipatigkan ka. Ang kasanuno, agririnig anak yo, awan anak mi. Siksika lang anak mi. Sika lang ti pangibukbuk kami ti amin na panawan mi. Sika dagtawid ka iti bunga ti bambanog mi. Sika, Veronica. Manong Nemi, numampaysan kaming madaan ti anak iti asawak
Gaputa da diferensya na. Yan makasaysayat nga talaga ni Apo Diyos, tagang kanayang mga daw tawat ng mga ramid ti milagro, tapnog ka anak kami matlain. Dahito tinaramid na nga milagro manong name. Ni Rebecca nga naudi nga babae, ti biyag ko sakbay, nga namamok ti nagbaling nga asawa. Sakbay nga nagraduar manong name. At napasamak ka na kami, saan nagayam, ngayon tulok. Han nagayam ngayon pamuspusan, iti panakaregrego na panakapukaw da tabunga. Kaste raramid na kita duma, manong name nga na aramid da. Tawanan tilapid na, nakaraduar matin. So nagayang ta. Api nga saan na kasinapol? Api nga saan nga si mga at kasinapol na kuma? Kadibaga na kuma nga masikog. Tatakam siguro kumati nagkasar. Ngayon kunadan manong name na sino talaga tinikari, matay manong saan may ikari kan may ikari. When? Dito niya papelas, manong name, inanadap me ni Veronica nga iso ket anak ko ti inana ket ni Edita. Pinagbasa mi manong name. Nagturpos, nadaan ti trabaho, nadaan kami ti manugang, kan nadaan kami iti apu ko. Kakasla ison ti panakaanak mi manong name di kiti apu ko mga 5. When manong name nabagbasitan nga pimusay dig naganak kaniya, kastamot ten digiti kana naganak kaniya Edita. Digiti katugangak manong name. Napiksa kami pala nga agasawa manong name nga nagtultuloy nga nangasikaso kadig negosyo mi. Ngirap-rapin mi ti mga sikaso manong name ka dagiti apu kumi. Tatiduidan nami manong name nga nagnaed dagiti agasawa nga niya Veronica kani Ronald manugang mi. Ama isang engineer manong name. Nagtrabaho ti Baguio City. Mga opisina man ti bangko manong name ni Veronica. Nagtultuloy man latat manang manage mi nga gasawa manong name di kitagda mga negosyo mi. Nagtultuloy met kinatulong, kinalagaan, kinalokay ti ima mi nga tumulong kadi kasapulan ti tulong nang runang kitag sumbagan nga kabagyan mi. Manong name dahito ti pagkasalitak ket paminsan kaslasang ko patyan. Ani may nga tricycle, may nga taxi driver, mahilig ka dagiti estudyante. Nadaan ti kastoy ti klase nga biyag. Ket pagpindasan naman ng nami, blessings nga ipapay ni Apo Diyos kada kami. Iparaman met nga buray kada kita kasapulan ni tulong kada kami. Agamanak manong name iti anos mo nga nangurnos kalpasan nga inak inad. Send kang ka dito tali iti pakasalita through your messenger. Kanagamanak una iti anos mo, kitlaing mo, nga nangibasa, iti na ito yung pakasalita. Katsapay ko ma, tadamat na ibating nga adal, liwliwakan pagsarmingan di bihag, kadag iti padak nga dimngeg. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Rafael. Pagayam